paano mag-edit ng video gamit ang KINEMASTER na application. So ngayon, dapat may naka-install ka ng KINEMASTER sa cellphone mo. Okay? Pag ready ka na, umpisahan na natin. So i-click natin yung KINEMASTER. Ayan. Then, ganito yung magiging hitsura. At dito sa right side, ito yung mga naka-download ko or nagawa ko ng project. Okay? Mag-edit na tayo ng video. Pindutin mo yung nasa gitna na plus sign. Piliin mo yung 16:9. Okay? Ayan. So, dahil kakaumpisa mo pa lang at wala pang laman yung KINEMASTER mo, kailangan mong mag-download. So, para makapag-download, pindutin mo tong nasa baba na parang maliit na box. Ito. Ayan. Una, ito. Piliin mo yung mga free na walang bayad. Yung may nakasulat na premium, it means may bayad yan. Then, yan. Marami na akong na-download. Ito, wala tong bayad. So, na-install ko na. Then, ayan, na-install ko na lahat. Then, ito, mga sticker. Mga sticker. Kailangan mong pumili ng walang bayad. Gaya nito yan, na-install ko na to. Nakita nyo, may nakalagay ng installed. So, install ko na yan. Then, kung gusto mong mag-install din ng mga ganito, text, yung mga font, style ng mga text, mag-install ka at piliin mo yung free. Okay? Then, music, piliin mo rin yung free. Yung walang nakasulat na premium at i-install mo. At kung willing kang magbayad, pwede ka rin mag-install ng may bayad. Depende yan sa'yo kung willing kang magbayad. Ako ayaw kong magbayad, kaya palagi kong nasa free. Then, of course, ito, graphics. Kung gusto mong may party-arty yung video mo, ito yung gagamitin mong clip. So, kailangan mo ring pumili ng walang bayad. Gaya nito, na-installed ko na to at wala tong bayad. Ayan. Perfect to gamitin pag gagawa ka ng intro sa vlog mo. At maraming design yan na mapipilian mo. So, ayan. Scroll mo lang at pipiliin mo yung walang bayad. Ayan. So, kunwari na-install mo na lahat ng mga kakailanganin mong i-install at mag-uumpisa ka nang gumawa ng video editing mo, punta ka na sa media at i-click mo tong media dito. I-click mo yan at punta ka sa video mo, all videos. Then, pipili ka na, mag-scroll ka na ng video na gusto mong i-edit. So, kunwari, pipili tayo ng isang video ko. Kunwari, ito. Ayan, ha? Then, i-click mo yung check sa taas, sa right side, para makapag-umpisa tayo. Ayan. Hello everyone! Welcome back sa atong Bisaya channel! Ayan, yan yung video na example natin na gagamitin natin para i-edit. Okay? So, para makapag-umpisa kang mag-edit, itap mo lang to. Pag nag-highlight na siya ng color yellow, ibig sabihin, dyan, yung part na yan ang magiging yung part na yan ang ma-edit. Okay, so pasensya na kayo, nahirapan akong mag-Tagalog pero I'm trying hard. Then, kunwari, ano ba to? Hello everyone! Welcome back sa atong Bisaya channel! So, kunwari gusto mong maglagay ng text. Ayan. Gusto mong maglagay ng text.
Ayan, punta ka sa layer. At, dun mo makikita yung text. Dito. For example, ito yung lagay ko. Hello everyone. Welcome back to our channel. Okay, diba? So, yan. Diba? Maganda si KINEMASTER kasi kompleto na siya. So, kung gusto mong lagyan ng kulay, change color, dito, pindutin mo. Gusto ko ng red para talagang kitang-kita siya. Oh. Minsan. Okay. Ayan. Then, kung gusto mong lagyan ng animation, yung parang may pa-style-style yan, itap mo lang to, then, punta ka sa anong gusto mo in animation, overall animation, out animation. So, for example, pupunta tayo sa out animation. Then, gusto ko mag-slide siya sa right. Then, i-click ko tong cheek. Ayan. Ganyan na to. Hello everyone! Welcome back sa atong Bisaya channel. Okay, diba? Nag-slide siya sa right. For example, gusto kong ibang effects. Ganyan. Adjust ko ng ganyan. Then, gusto ko nito, flicker, ganyan. Then, blank slow, pause. O, diba? Tingnan nyo, klase-klase. Ang dami talagang magagawa nito si KINEMASTER. O, tingnan nyo ang difference. And, kunwari, gusto mong gamitin tong video na to para sa intro mo. So, gagawa tayo ng graphics. Yan, dito sa clip graphics. Then, ikaw yung pili ka kung anong gusto mo. So, ito yung pinaka-favorite ko dito. Ito. Yan, ito yung ginagamit ko sa intro ko. Tingnan nyo. Hello everyone! Welcome back sa atong Bisaya channel. Tapos kung gusto niyo iba-iba yung style, i-cut natin. So, para ma-cut natin, ganyan lang. Then, may nakita kayong gunting. Yan ang pindutin nyo para trim. Then, pipili ka. Dapat yung pipiliin mo yung split at play ahead. Okay? Then, click. Split. Then, gusto ko na may ibang style. Pagdating sa gitna, punta ko agad sa graphic ulit. Then, dito yung pipiliin ko ito. So, lagyan ko ng pangalan ng channel ko. Okay. Then, dito naman sa bandang huli, itong pangatlo, ayan. Pangalan ng channel ko na naman. Oh, tingnan nyo guys. Hello everyone! Welcome back sa atong Bisaya channel. Oh, diba? Ganito lang, napakadali lang mag-edit ng KINEMASTER. At kung gusto niyo may sounds, dapat, kung gusto niyo mag-add ng audio, so dito lang sa my kanan audio, pindutin niyo. Then, gusto niyo sounds effects like this. Oh. Pili ka.
diba? Bird. So, kung gusto ka na yung mga pa-effects sa imong video, diba? Diba? Then, for example, music o pili ko yung music. For example, maganda ng music, pili ko na ako eh. Okay? Start ah. Hello everyone! Welcome back sa ating Bisaya channel! O, diba? So,